Tingnan nyo mga kadulog sa mga punong kahoy na to. Ang ganda. Yan po. Yan. Yan mga kadulog so. Yung pulpo nila. Habang nandiyan ka, kitang-kita mo yung doon sa baba, may matatanaw ka mga kadulog. Yan po. Ganda. Tingnan natin mga kadulog yung paligid nila. Yan po, mayroon din sila dito baba. Saan may papunta ng pool? Dito. Ito na yung puno kanina oh. Yan po. Diretso pala to dito mga kadulugs. Yan po, mayroon pa dito. Yan. Yan po oh, ang ganda. Hibiscus. Mga cactus pala sila dito mga kadulugs. Yan po. Pwede mag-overnight. Ang ganda. Ay mga kadulugs oh. Ayos. Panalo. Overnight ka dito. Ang ganda. Mga kadulugs oh. Ganda po. Hindi pa naman giba. Ayos. Ayos mga kadulugs. Naman sa kabila. Tingnan natin to. Yan. Yan. Naman tayo dito. Medyo madulas yung daan. Katin natin. Yan. One. Yan. Katin natin yung loob mga kadulugs. Ayos din. Ito oh. Sulit mga kadulugs. Ito lang po yung sa hibiscus camp. Hibiscus sa ano kampo. Mga kadulugs oh. Ganda. Presko. Ang hangin mga kadulugs. Ang presko. Tapos natin yung pool nila. Ayos din oh. Yan. Mapunta ng pool. Ito yung pool. Dito din. Yan po. Yan. Naliligo doon sa dulo. Ganda. Yan. Ayos. Ganda ng pool nila mga kadulugs. Yan po. Punta natin yung kabila mga kadulugs. Yan po. Ayos. Ganda. Yun. Yan. Ganda mga kadulugs. Kitang-kita mo sana yung ano. Mount ano ata yan. Mount Mayunen mga kadulugs. Eh hindi. Hindi ko ano. Ano pala si Mount sa kabila. Ano. Ganda mga kadulugs. Cool nila oh. Ano pa ka nandito? Tangin ng tubig. Ayan. Naririnig akong tumutulog. Oops. Nandito. Tubig. Super flowing lang tubig dito. Mga kadulugs oh. Cottage na naman to. Ayan. Hibiscus. Yun. Presko talaga. Kahit sa tulong ako pumunta. Ibig sabihin pala, yung mga ano nila dito mga kadulugs, yung cottages, pwede ka talaga mag-overnight. Ayan o. Yung part talaga sila. Ay mga kadulugs o. Ayan po. Ayos. Mga kadulugs, ayos. Wala sila dito yung camping area. Ayan o. CR. Yan. Ito. Asin to. Palibutan na ng halaman mga kadulugs. Yan. Yan pa.
Loya. Puro halaman. Yan. Yan na. At least pa yung kaya tayo dito. Kajologs. Yan. Yun. Ayos. Pala yung area nila. Alam ko ito. Yun. Ganda. Ayos. Ganda. Ganda oh. Ayos. Naka tayo sa taas. Yan. Taas talaga. Yan pa. Yung pinakataas nila. Yan. Upuan. Yun. Yan pa. Yun. Sereng ito mga kajulos. Kitang kita mo po yung ano. Yan. Yun. Bayan ng Ocampo, bayan ng Sangay. Yan po. Kitang kita. May batop din pala sila sa baba. Ayun. Ayos. Dito. Ayos oh. Ganda. Hello dog. Pwede pumasok kuya? Sige lang po. Ako lang ka. Ay kuya. Sige. Kajulig si kuya. Ganda. Nalo. Ganda. Yan. Yun, dito pa, taas. Dito, kwarto pa pala to. Yan. Kwarto. Yan pa. Ganda dito mga kajulogs. Yan po. Ikot-ikot. Kajulogs oh. Habang lumalakas yung hangin, lumalakas na yung ikot niya. Ayos. Ito na yung pool. Ito yung lumang building dati mga kajulogs. Yan po. Yung pinakauna-unahan. Anahaw pa to dati. Siguro last time pumunta ako dito matagal na. Siguro 2016 pa ata o ganun. 16. Pumunta ako dito mga kajulogs sa lugar na to. Yan po. Ganda din talaga. Yung pinaka ano talaga nila lugo. Ay hindi lugo. Yung pinaka ano ng gate. Vintage na bike. Ano. Ayos. Pero pa dito mga kajulogs oh. Kwarto. Mga kwarto pa to. Ayan. Punta dun sa baba. Ito. Randaan. Ayan. Patap. Ayan. Murang ano sila dito eh. Parang mga cottages. Ayan. Mga kajulogs, so papansin nyo po. Tulad nito. Ito po. Punong kahoy. Yan. Ayos din to. Hindi talaga nila pinaputol mga kajulogs. Ganda. O meron pa pala dito. Yan. Ayos. Yun yung doon ako galing kanina mga kajulogs sa may pool. Ito pa pala oh. Kahoy pa pala to. Hindi nila pinuputol. Ayos talaga. Dito muna ako mga kajulogs mag-i-stay. Kapahinga. Nag-drop-by lang naman po ako dito eh. Sa Hibiscus ako. Pag motor-motor kaya ako papunta dito sa Hibiscus Camp. Ayan po.
Sarap din kasi dito mga kajulugs. Maganda rin, ma-presko yung hangin. Yan po. Yan. May halaman. Tayo dun. Uwi na.